pupunta tayo ngayon ng Alpalan. Kukunin natin yung product, yung mountain goat, at ipapadala natin sa series. Samahan nyo ako. Samahan nyo ako sa samahan nyo ako sa aking paglalakbay na muli sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Subscribe na kayo! Oh no! Oh no! Magkakarga na tayo rito kasi mamaya hindi na tayo makakapagkarga. Ay, may karga na pa tayo mamaya ano, baggahe. Magkakarga na tayo. Unleaded sir, unleaded full tank. So yung ano nila dito is 64, 60 ang gasolina.
Bakit may punit ka na? Ano si kuya? Oh sir, unleaded full tank. Ha? Yan, 120 mo sir, 120. Full tank 120. So ito yung product niya ni Ma'am Prindo. So bali dalawang box no. Yan o. Dalawang box yung product ni Ma'am Prindo. Dadalhin natin sa series. So let's go. Kita lang tayo sa series. So yung ating ano ba tawag dito? Yung ating parking no, 50 pesos. Saglit lang tayo Gawa lang tayo sa product. Pero yung parking fee natin 50 pesos agad. Ayan o, 50 pesos. Kita nyo 50 pesos. Saglit lang tayo. Anong oras tayo pumasok? 3:42. 4:14 pa lang Ay. Pagramdam ko malapit na. Malapit na gumabi. So hindi tayo makasingit ng bigla-bigla sa ganyan kasi balik lang yung clearance natin. So mayroon tayong kahon no. Kita nyo yan, balik na yung clearance. Kaya dito lang tayo sa likod. Makakarating din naman. Space lang. Traffic. Motor traffic. Alam ko malapit na So kita nga lang tayo dito mamaya. Parang dyan na yun paggangat. So hindi ko na patayin yung natin camera natin. Diretso na lang. Malapit naman na. Dahil wala dito si Hani, nasa Dubai, so tayo yung kumuha no? sa ating pinangalan, tapos tayo pumake up, tapos di-deliver natin dito para bukas siguro or linggo ng umaga nandun na to sa kanila.
Ay nako. Saan nga ba ito pisikapin? Yun. Lapit tayo. Kalimutan ko pala, no? Ruhas, alam ko sa ruhas. Patay. Tanong ko na lang kay ano? Tanong ko na lang kay Kuya Bong. Tanong na lang natin kay Kuya Bong. Sa bagay, si Kuya Bong naman nag-aak dito. Ay, nakarating din. Ba, walang bus na yun. Ay, ayun. Wala, walang bus eh. Naandoon para sa loob. Wala si Kuya Bong? Kaya si Kuya Bong, parang wala rito. Ano siya? Hindi mo ba dito? Nakarating din. Baba muna natin. Si Kuya Bong, sir? Saan? Hanapin muna natin si Kuya Bong. Si Kuya Bong? Kuya Bong! Padala ko, Kuya Bong! Hintay lang natin si Kuya Bong. Nasa loob eh. Intra! Tanghaling tapat eh, natutulog pa. Papuntang ano, papuntang Ruas. Kay Ma'am Rose. Ha? O yan, 2 kaon. Sa motor?